Good morning mga boss. So meron tayo ditong walk-in na client sa ECU ng Hyundai Elantra. So ito, dapat ito ay usapan namin dito, dadalhin nyo yung unit, pero hindi na daw nakakarating dito kasi natuluyan na. Dati papatay-patay, ngayon talaga natuluyan ng mga boss, hindi na umandar, no? So from Batangas City pa ito. Last week lang nag-inquire sa akin, ngayon natuluyan, hindi na siya umandar. So meron pa tayo pong mga ginagawa dito mga boss. Kita ko sa inyo. ECU. Tapos meron pa cord. Ayan. Tapos yung aircon switch. Okay. So ito yung mga boss. Medyo madami-dami kasi kaya hindi ko gaano na na. So ito, maya na ito. Dito muna tayo kay kuya na galing pang Batangas City. So common issue ito sa mga nakaya Hyundai Elantra, no? So minsan biglang mamatay, tapos hindi gumana yung temperature, hindi gumana yung RPM. So common issue ito mga boss sa mga ganitong ECU. So baklasin ko muna, repair muna natin, tapos tingnan natin kung ano yung sira dun sa loob. Wala po yun dun sa starter kasi minsan no click, no start yun mga boss, no? So ang iba naman dyan, kadalasan ko na i-encounter, sinasabi ng mekaniko sa kanila, palit ng starter, palit ng battery. Pero nung nagpalit na ng battery at saka starter, ganun pa rin mga boss. So sayang yung pera. Hindi naman yun tagi 1,000 yung starter, hindi naman tagi 1,000 yung baterya. So baklasin ko muna, repair natin, tapos mamaya ipapower up natin dito kung okay na siya. So update ko kayo. Yun, so nakalas na natin mga boss. Ayan siya, no? So pakita ko sa inyo na may sunog siya. Ayan, ready tayo medyo para makita, no? Yan yung sunog. Kung kita nyo yung mga itim-itim na yan, yan yung sunog. Yan. So common problem yun sa Elantra. Okay, yan. So kaya hindi umandar kasi yan, agos. So ngayon titingnan natin dito sa microscope sa taas. Okay. Ayos ko muna. Ito kaya. So yan, ito yung sunog kaya, no? Yan. Itong part na to yung may problema, kaya hindi nag-communicate, no? So papunta kasi ito sa kanhay tsaka sa kanlo mga boss. Kaya kung makikita nyo, sunog din tong dito, pati yan. Ayan nyo. Ayan, no? Susunog din siya. Ayan. So baliktarin natin. Tingnan natin. Tingnan natin itong parts na ito. Ayan mga boss. Ayan. So ayan kuya, kita mo yung sunog? Oo, ayan. Ayan, ito sunog ito. Yung portion na. Oo, ayan. Pagka doon, hanggang sa kabila. Ayan. Ayan, kita mo, pati ito sunog din. So talagang nasusunog siya pagka Common problem nila to. Oo. Yan. So
ito So gagawin. Hyundai, basta ang parang ganyan, is Common problem sa Hyundai na sa gasolina. Hyundai na ganyan. Gasolina. Common problem nila yan. So, pero pag dito sa Hyundai na Elantra, yung mga ganyang sira, yan yung pinaka-common problem nila. So, minsan, yung iba dyan, kasi ito, walang redondo. Meron namang, walang, yung iba naman, sinasabi ka agad, bili ng starter. Oo. Ganun nga. Tapos, gano'n sinabi sa'yo, starter? Oo, starter daw ang may problema. Oo. Tapos yung iba naman, baterya. Ngayon, kung nirerekta nila sa baterya, wala pa, siyempre, irerekta nila yung starter sa baterya, aanda, nagka-cranking, pero hindi aandar. Tapos, walang lumalabas na gas. So, yung iba, palit fuel pump. Pero, kapag kabisado mo yung sira, on the spot ka agad, mabasahan mo. Kasi ito pag in-scan, no communication eh. Yun na nga. Lost communication, kaya nandito siya. Kaya nandiyan. Eh, doon sa sinabi mo, lahat yan nangyari. Nagpalit ako ng fuel pump. Ano, palit ka ng fuel pump na rin? Oo. Tapos, ganun, fuel filter. Nagpalit- Nagpalit din ako ng unang nangyari, last year. Nagpalit din ako ng battery. Palit ka na rin ng battery. Sabi ko, tapos pina-scan ko, no communication. Pero yung ang sinabi mo. Yun kasi mga common na ano doon. Tapos yung ibang manggagawa, hindi nila kabisado. Pero diretso agad doon sa ano. Sabi ko, nalakad na. Tapos ito, muli kong ano sa Hyundai. Ay, teka, at Papumunta ka na mismo sa kasa. oo, sobra naman. Oo, para... Yung sabi na nasira. Mm. Yun daw, tama yung starter. Yan ding fuel pump. At saka, ang huli, yan na. ECU. ECU na. Pero lahat kasi yon bago dumating sa kanila, dadaan muna dito. Oo nga. So, kung walang power doon, malamang nasa kanya nagmula. Ito yun. Pag hindi nila kabisado yung sa issue ng ganitong Hyundai Elantra na to, kaya i-recommend nila yung starter, baterya. Pero kung kabisado mo, hindi ka na pupunta Hindi na doon. pupunta doon. Dito muna. So, ayusin ko muna to. Alam nung mga nandun. Hindi alam nila. No? Tapos titiranin ka nung, sir, ganito sira. Tapos bibigyan ka ng coat. Oo. Kagay, teka, at parang sobrang laki niya. Oo, malaki. Pero sila din naman, sabi ko, nung sinabi ko, wala pa kayong alam na nagre-repair, sir. Meron yun. Tapos nagtingin ako na doon sa... Sila nag-ano sa akin. Oo, tapos tinignan ko sa ano, dahil nakikita daw nila sa... Edi tinignan ko rin. Sabi ko, nakita ko ikaw, kuya. Sabi ko, ba? Okay ito parehong parehas 2014 Elantra. Kaya tumawag na agad ako sa Sige. Gawin mo natin kuya. Tapos titingnan natin mamaya kung may communication na siya. Okay mga boss, update ko yung repair ko muna. Yun mga boss, so itong update sa ECU ni kuya na from Batangas City. No? So, ito yan. Yan. Ngayon, no check engine, hindi na i-scan. So ngayon mga boss, ito na siya. Yan, nai-scan na natin yan. Nakikita na natin. Mamaya, tingnan natin yung chassis number or kaya VIN number niya. Kung mag-match ba dito, yung nababasa dyan. No? So, ito na yan. I-scan na natin. So meron tayong mga nakikitang 7 fault code. So yung mga yan mga boss, yan yung sensor na naiiwan doon sa unit. Kaya hinahanap ni ECU. Ibig sabihin, buhay na si ECU, no? So, na-i-scan na yan. So, katulad nung narinig nyo kanina na sinasabi ni Kuya na nagpalit na siya ng fuel pump tsaka starter, no? Battery. Pero, same problem pa din. So, yung mga boss, pag nagkaroon ng sintomas na ganun, patay-patay, agapan nyo na, ipacheck nyo yung ECU. Kasi pwedeng nasa ECU yung problema or kaya common issue sa ECU. Ito pa naman mga boss ay wala siyang palatandaan na mamamatay na yung mga basta bigla-bigla na lang kahit saan kayo, nandun sa biyahe or nakahinto lang or nasa parking lang. So ayan, update kayo mamaya. Pag natapos to, titingnan natin yung chassis number kung bumatch to doon sa unit ni Kuya. Okay natin, no? So yung mga boss, na scan na natin. So ito na lahat. Ito Kuya, yung mga code na 7 yan yung mga nandoon sa sa makina na iwan na sensor. Kaya hinahanap niya. So, ibig sabihin, buhay na si ECU mo. Okay. So, titingnan natin yung chassis number mga boss kasi ayan, nakaano kay Kuya, no? So, titingnan natin yung chassis number kung magmamatch sila dito. Baka kasi iba ang chassis number or VIN number,
iba din dyan. So, check mo natin yung loading dito. Nag-loading siya mga boss, ano. Binabasa niya yung sa ECU. Mga error codes or kaya sensor na wala dito sa kanya. So, katulad nyan. Basahin natin. Ayan. So, yan lahat mga boss ay nandoon. Katulad niyang throttle pressure sensor, signal circuit performance. Tapos, yan. Lahat yan. So, coolant temperature, absolute, ganyan. So, ngayon, back natin, no. Titingnan natin yung system information niya. Okay. Balik tayo dito. Titingnan natin yung tulad yan. So ano natin mga boss, auto-detect natin, titingnan natin yan. So ito yan, ito yung chassis number niya. Kuya, tingnan natin magmamatch pa sila. 183 yung dulo, 183, tama? Yeah, 183. Oh, so tama. So yung mga boss, match ito. So ibig sabihin, ito yung lumabas niya, Elantra MD 2014 model, G1.6, tapos chassis number niya, yan yun. Okay. So ibig sabihin mga boss, under na yan doon. So yan lang kuya, pwede na tumano. Okay. So plug and play na lang yan. So kung may error man doon, reset na lang doon sa, burahan nyo lang doon sa scanner, ano. So yun ang mga boss, yan. Testing natin dito. In-scan natin yan. Okay. Thank you, Kuya Jan. Ayun, maraming salamat ko sa pagtitiwala, no. Si Kuya ay galing ka pa kuya ng Batangas City. Batangas City, mga boss. Yun lang. So, pag may katanungan kayo, pwede kayo tumawag sa number na nandiyan sa screen o di kayo mag-message sa Facebook page natin. Endorse ko sa mga Batangas Eagles. Ayun, salamat kuya. Maraming salamat. So, yun lang. Thank you.